isang usa ang isang lola sa gitna ng isang fun run. At nilamin kung nasa mabuting kalagayan ba ang lola mula sa mga detalye na balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Lunes. Mga Pilipino sa Syria pinag-iingat ang Department of Foreign Affairs. Bulkang Kanlaon pumutok kaninang hapon. China nagpadala ng 70 barko sa Taiwan Strait. Mga rebelde sa Syria pinabagsak ang administrasyon ni President Bashar al-Assad. At ating alamin kung sino ang itinanghal na Streamer of the Year ng taong 2024. That's a crazy one, but look. Pinag-iingat po ng Department of Foreign Affairs o DFA ang mga Pilipino sa Syria at hinikayat na makipag-ugnayan sa Philippine Embassy sa Damascus sa gitna ng nangyayaring civil war sa naturang bansa. Patuloy naman ang pagmonitor ng ahensya sa sitwasyon sa Syria matapos ideklara ng mga rebelde sa Damascus na napabagsak na nila ang administrasyon ni Syrian President Bashar al-Assad at kontrolado na nila ang kabisera. Nanawagan din ng DFA sa mga concerned parties na iwasan ang anumang gawaing magpapataas pa ng tensyon para maiwasan pa ang pagtaas ng bilang ng mga nasasawing sibilyan. Ang mga Pilipino sa Syria ay pwedeng lumapit sa embahada ng ating bansa sa Damascus gamit ang contact information na makikita sa inyong screen. Muling nanutok ng high-intensity laser ang isang barko ng China sa dalawang civilian vessels, the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, sa West Philippine Sea nitong December 2. Ayon sa BFAR, bandang alas 8 ng gabi sa Hasa-Hasa Shoal nang naganap ang panunutok. Maghahatid sana ang BRP Datu Matanam Taradapit at BRP Datu Tamblot ng ayuda para sa mga mangingisda sa Pag-asa Island. Saad ng ahensya, tumagal ng 5 minuto ang panunutok ng laser light. Wala namang nasugatan sa nasabing insidente, subalit ilang crew ng BFAR ships ang nagsabing nakaramdam sila ng pananakit na mata. Sinabi naman ni Manila-based think tank International Development and Security Cooperation President Chester Cabalza na ang panibagong ito ay usang uri ng provocation at intimidation ng China at technically maikokonsidera ng isang armadong pag-atake kahit ang naturang laser ay ginagamit para sa navigation. Nakataas sa Alert Level 3 ang paligid ng Bulkang Kanlaon dahil sa pagputok nito kaninang hapon. Nakapagtala ang PHIVOLCS ng 6 na volcanic earthquake sa bulkan na sinundan ng pagbuga ng abo na tumagal naman ng 15 minuto. Nitong linggo, nagbuga rin ang bulkan ng nasa 4,638 tons ng asupre. Noong June 3 ay itinaas sa Alert Level 2 ang Kanlaon dahil sa pag-alboroto nito at sa mga naitalang explosive eruptions. Mula sa increased alert level ay bawal na ang pagpasok sa 4-kilometer permanent danger zone, gayon din ang pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid malapit sa bulkan. Inalerto rin ng PHIVOLCS ang mga taga-Negros Island sa posibilidad na bigla ang steam-driven o phreatic eruptions, gayon din ang precursory magmatic activity sa Kanlaon. Inihayag ng Department of Foreign Affairs o DFA na bibisita sa Pilipinas si Danish Foreign Minister Lars Løkke Rasmussen mula December 9 hanggang 10.
Ayon sa DFA, ito ang unang beses na ang isang Danish foreign minister ay bibisita sa Pilipinas sa loob ng 25 taon. Ang pagbisita din ng foreign official ay bahagi ng selebrasyon ng ika-78 taon ng bilateral relations ng Pilipinas at ng Denmark. Inaasahang makikipagpulong si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa Danish official upang talakayin ang pagpapahusay ng kooperasyon ng Pilipinas at ng Denmark. Isa po ang Denmark sa mga bansang committed para isulong ang kapayapaan at rules-based international order. Binigyan ng World Bank ang Pilipinas ng markang very satisfactory sa implementasyon nito ng 34 billion peso funded project na Philippine Rural Development Project o PRDP. Tinukoy ni Senior Agriculture Economist Mio Takada na tumaas ng 20% ang pumapasok na income ng mga magsasakang benepisyaryo ng naturang proyekto. Batay naman sa datos ng Department of Agriculture, higit sa 3 milyong mga Pilipino ang nakikinabang sa PRDP mula sa 1,170 completed sub-projects nito. Ilan sa mga proyektong nasa ilalim ng PRDP ay ang farm-to-market roads ng gobyerno na nagpapaunlad sa transportasyon ng mga agriculture products sa Pilipinas. Samantala, 3 bagong panukalang batas po para sa agrikultura, turismo at edukasyon ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ay ang amendments to the Agricultural Tarification Act o RA 12078, ang Value-Added Tax o VAT refund for non-resident tourists at ang Basic Mental Health and Wellbeing Promotion Act o RA 12080. Ayon sa Malacanang, ang pag-amyenda sa Agricultural Tarification Act ay isang mahalagang tugon ng gobyerno sa kakulangan ng supply ng bigas sa bansa. May dagdag din itong budget na 30 billion pesos. Sa ilalim naman ng RA 12078, magkakaroon ng access sa mga magsasaka sa mga dekalidad na binhi para sa kanilang mga ani. Ito rin ang siyang magpapalawig sa Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF ng 6 na taon. Ang RCEF ay ang buwis na nakukolekta mula sa mga imported na bigas. With the expiration of the original 6-year plan for RCEF fast approaching, it became clear that we needed to extend and strengthen the program. And this is where this law comes in. Extending the program to 2031 and significantly increasing its funding from the original 10 billion pesos to 30 billion pesos annually. This will enable us to do much more for our farmers, ensuring that they have the resources that they need to succeed and to make the rice industry even more competitive. Ang VAT refund for non-resident tourists naman ay inaasahang magpapalakas sa Pilipinas bilang premier tourism destination. Sa ilalim po ng batas na ito, maaaring mag-claim ang mga turista ng refund sa mga bilihin sa mga accredited stores kapag lumagpas na ang kanilang purchases ng 3,000 piso. Tiyakin lamang nila na ang mga purchased items na ito ay ilalabas sa Pilipinas sa loob ng 60 araw. Inaasahang tataas din ng 29.8% ang tourism spending dahil sa VAT refund scheme na ito at sinasabing makikinabang ang micro, small and medium enterprises dahil sa hakbang na ito. It is no secret that shopping has become an essential part of the travel experience, and we are poised to capitalize on that momentum. Ipinag-uutos naman ang RA 12080 sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan na itaguyod ang mental health awareness. Kabilang narito ang pagkakaroon ng mga care centers sa mga eskwelahan para sa mga mental health services. Today, we renew our promise to every Filipino that they will not only succeed academically, but thrive holistically. Together, we envision a Philippines where mental health is prioritized alongside education, fostering a generation equipped to lead with resilience, compassion, and with purpose. When our learners and school personnel are mentally healthy, academic performance improves, absenteeism decreases, and a culture of compassion and understanding flourishes. Beyond being a safeguard to our youth and school personnel,
This law is also an investment in the intellectual, emotional, and social future and development of our nation. Ayon kay Justice Spokesperson Miko Clavano, target ng gobyerno ng Indonesia na ilipat ang kustodiya ng death row convict na si Mary Jane Veloso sa Pilipinas bago ang holiday season ngayong Disyembre. Umaasa si Clavano na matutupad nga ito dahil magandaan niyang regalo ito para sa bansa. Paliwanag ng opisyal, wala pang inilatag na kondisyon ng Indonesia ukol sa pag-uwi ni Veloso. Ngunit Pilipinas na ang may legal at physical custody kay Veloso. Dati nang sinabi ni Clavano na ilan sa mga kinukonsidera ng pamahalaan ay ang pagbibigay ng executive clemency, commutation sa kanyang sentensya at kung saang pasilidad mananatili si Veloso. Asahan naman po ang dagdag bawas sa mga produktong petrolyo bukas, December 10. Batay sa inilabas na advisories ng oil industry firms, itataas ng 40 sentimos ang presyo ng kada litro ng gasolina, habang 50 sentimos naman ang rollback sa presyo ng kada litro ng diesel. 75 sentimos naman ang bawas sa presyo kada litro ng kerosene o gas. Susunod, Taiwan nakaalerto ngayon sa mga ipinadalang barko ng China. International community naglabas ng pahayag ukol sa pagsuko ng administrasyon ni Assad. At US deportees ayaw tanggapin ng Mexico. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng mata ng Agila International. Programa ng NET25 muling humakot ng Anak TV Seal Awards. Congratulations! ASPN! Ano sa palagay nyo? Art Academy. Goodwill. Ito ang tahanan. Letters and Music. Love, Tony Pet, and Everything. Lutong Dasa goes to Cebu. Magandang araw. Mata ng Agila Primetime. Mata ng Agila sa tanghali. Mata ng Agila Weekend. At Responde, Mata ng Mamamayan. Patunay lang ito na ang ating mga programa ay child-friendly at safe to watch by the whole family. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Anak TV Seal Awards. Kaya tara na, let's net together sa NET25, the Philippines' #1 family channel. Thinking as a network, acting as one. A show about visionaries and their projects. Challenges that can be tackled together for a future worth living. Working for a more united world. Global Us. Nasa high alert status ngayon ang Taiwanese Navy matapos mamataan ang halos 70 Chinese Coast Guard at Navy warships malapit sa kanilang katubigan. Sa isang pahayag, sinabi ng Taiwanese Ministry of National Defense na sila ay magsasagawa ng combat readiness drills at magtatatag ng mga emergency centers sa kanilang teritoryo upang mapigilan ang mga pinakabagong agresyon ng China. Simula pa lang noong Sabado ay namataan na ng Taiwanese Coast Guard ang 14 na Chinese warships at 7 military aircraft na rumoronda malapit sa Taiwan Strait na nagsisilbing maritime border ng dalawang bansa. Sa kabila ng mga ulat ay wala pang formal na pag-aanunsyo ang China kung sila ay magsasagawa ng military drills o war games sa naturang lugar kung kaya't inoobserbahan sila ngayon ng mga kinauukulang ahensya ng Taipei.
Base naman sa pahayag ni Chinese Foreign Ministry spokeswoman Mao Ning, nangangako ang China na pangangalagaan ng Communist Party ang kanilang teritoryo at soberanya. Dinagdag pa nito na hindi mapagkakaila ng lahat na parte ng China ang Taiwan. 首先我要告诉你的是，台湾没有什么国防部，台湾是中国领土不可分割的一部分，台湾问题是中国内政，中方将坚定维护国家主权和领土完整。 Pumirma ang Australia at Nauru sa isang kasunduang magbibigay ng 100 million Australian dollars o katumbas po yan ng $64 million sa Pacific Island nation. The Nauru-Australia Treaty will take our relationship to a new level. It will strengthen Nauru's longer-term stability and economic resilience. It is also firmly in Australia's interests in a peaceful, secure and economically resilient Pacific region, the region that together we call home. Ang aid package na ito ay ibinigay upang mapalakas ang sektor ng seguridad, banking at telecommunications ng bansa. Ayon naman sa mga eksperto ay nakatuon ito upang tapatan ang lumalawak na impluwensya ng China sa Pacific Islands. Pinipigilan ng kasunduang manghimasok ang ibang bansa na magkaroon ng access sa importanteng infrastruktura ng Nauru dahil sa mas pinahigpit na seguridad at kapulisan. Nangako naman si Albanese na sila ay mananatili bilang pangunahing katuwang ng Nauru pagdating sa seguridad ng kanilang mga mamamayan at ekonomiya at magpapasok pa ito ng iba pang investment opportunities upang matulungan ang bansa. This partnership is vital for Nauru. The United Nations classifies Nauru as the most vulnerable nation in the Pacific and the 5th most vulnerable nation in the world. We appreciate Australia's steadfast support as we try to address our unique development challenges while we continue diversifying our economy, exploring innovative opportunities, and safeguarding our region's peace and stability. Pinagpalit ng Nauru ang kanilang relasyon sa Taiwan para sa China matapos magpagawa ang Beijing ng isang pantalan sa kanilang bansa. Pumirma ng defense, trade at financial deals ang Beijing sa ibang Pacific Islands na mga nakaraang buwan upang magsilbing base nila sa naturang rehiyon. Hindi makikisali si South Korean President Yoon Suk-yeol sa anumang foreign at state affairs ng Seoul bago nito tuluyang iwanan ang pwesto nito. Kinumpirma ito mismo ng partido ni Yoon noong linggo. Si Rosel Feria para sa kabuuan ng balita. Na-survive ni South Korean President Yoon Suk-yeol ang impeachment vote sa kanya ng opposition-led parliament noong Sabado. Pagkatapos nito, nagpahayag si People Power Party Leader Han Dong-hoon kasama si Prime Minister Han Duck-soo na hindi makikialam ang nanganib na Pangulo sa anumang foreign at state affairs ng bansa hanggang sa iwanan nito ang pagkapresidente. 대통령의 퇴진 전까지 국무총리가 당과 긴밀히 협의하여 민생과 국정 차질 없이 챙길 것입니다. 퇴진 전이라도 대통령은 외교를 포함한 국정에 관여하지 않을 것입니다. Ani Prime Minister Han Duck-soo, gagawin ng gabinete ang lahat para manatili ang tiwala ng mga kaalyado ng South Korea, yan ang Estados Unidos at Japan. 존경하는 국민 여러분, 이 동맹을 굳건하게 유지하면서 한미일 안보 협력을 강건하게 유지하는 것이 매우 크고 중요한 과제입니다. 한미일 그리고 우리의 우방과의 신뢰를 유지하는 데 외교부 장관을 중심으로 전 내각이 최선을 다하겠습니다. Ginulat ni Yoon ang bansa at ang mundo nang magdeklara ito ng martial law noong Martes ng gabi. Binigyan nito ang militar ng sweeping emergency powers na labanan ang tinawag niyang anti-state forces at obstructionist political opponents. Binawi ni Yoon ang utos 6 na oras matapos ang deklarasyon. Ito ay nang bumoto ang parlamento laban sa deklarasyon. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point.
Sa gabi ng kanyang deklarasyon ng martial law ay may mga opisyal si Yoon na inatasan ang National Guard na aarestuhin. 저는 사실 1, 2분 간격으로 전화를 받았기 때문에 계속 얘기를 했고 어느 정도 시간이 경과했을 때 저한테도 야 국회의원들 끌어내야 하는데 가능하겠냐 이렇게 물어봤었습니다. 전 김용현 국방장관에게 이용당한 가장 안타까운 계좌입니다. 부대원들은 죄가 없습니다. 죄가 있다면 무능한 지휘관의 지시를 따른 죄뿐입니다. Sa ipinapaaresto si South Korean President Yoon ang mga ilang opisyal ng kanyang gobyerno. Kabilang narito ang leader ng kanyang ruling party na si Han Dong-hoon. Isinama rin ito na ipinapaaresto ang leader ng main opposition ng Democratic Party na si Lee Jae-myung. Gayon din ang tatlong opposition na mambabatas. Sinabi ni National Intelligence Service Deputy Director Hong Jang-won na sinasamantala na ngayon ni Yoon ang tsansa na arestuhin at tuluyang mawala sa panunungkulan ang mga kumukontra sa kanya. Nabunyag ang nasabing plano sa isinagawang emergency meetings ng political parties. Noong nakaraang linggo ay nabigo ang pagpapatalsik ng mga members of parliament sa kanya dahil sa naganap na pagboycott sa botohan. Ang opposition ay mayroong majority na 300 members of parliament kung saan kailangan ng suporta ng nasa 8 ruling party upang matiyak ang 200 votes na kinakailangan sa impeachment motion na maipasa. Nagdiwang sa Accra ang mga taga-suporta ni John Mahama dahil sa matagumpay nitong pagkapanalo sa eleksyon bilang Pangulo ng Ghana. Dating namuno si President-elect Mahama sa Ghana noong taong 2012 hanggang 2017. Si JC Yumol para sa report. Isinuko ni Ghana Vice President Mahamudu Bawumia ang laban kay dating Pangulong John Mahama. Ani Bawumia, batay sa internal data, hindi maikakaila na si Mahama ang nagwagi sa presidential election. Kasama rito ang pagkuha rin ng National Democratic Congress ni Mahama sa parliamentary vote. Inanunsyo ng Vice Presidente ang tagumpay ni Mahama bago pa inilabas ang opisyal na resulta. Layo nito na pakalmahin ang tensyon matapos ang mga report ng kaguluhan sa ilang local constituency centers kung saan binibilang pa ang mga boto. Naging Pangulo ng Ghana si 66-year-old Mahama mula taong 2012 hanggang 2017. Ang tagumpay niya ito ay isang pagbabalik politika at ng partidong NDC. JC Yumol para sa Mata ng Agila International, Trusted Connected, On Point. Ibinunyag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na pumalo na sa mahigit 43,000 na mga sundalo nila ang nasawi. Ang nasabing bilang ay mula pa noong sinimulan ng Russia ang matinding pag-atake, mahigit 2 taon na ang nakakaraan. Dagdag pa nito, mayroong mahigit 37,000 na mga sundalo pa nito ang nasugatan na kasulukuyang nagpapagaling. Naniniwala din ito mayroong 198,000 na mga sundalo ng Russia ang nasawi at mahigit sa 550,000 ang sugatan. Magugunitang dinagdagan ng Russia ang pag-recruit ng mga sundalo kung saan nagpadala pa ang North Korea ng mga sundalo nito para labanan ang Ukraine. Dumating na sa Russia si Syrian President Bashar al-Assad at pamilya nito matapos ang ginawang pag-agaw ng mga rebelding grupo sa pamumuno nito sa kanyang bansa. Ang Russia kasi ay isang mahigpit na kaalyado ng Syria kung saan binigyan nila ng asylum status si Assad at ang kanyang pamilya. Isinagawa nito ang pagtakas matapos na lusubin ng rebelding grupo ng Hay at Tahrir al-Sham o HTS ang nasabing gobyerno at sentro ng ekonomiya nito sa Syria. Sinabi ng leader ng grupo na si Abu Muhammad al-Jawlani na kanilang tinatapos na ang pamumuno ni Assad at winawakasan ang panunupil nito sa mga aktivistang nagnanais magsalita laban sa gobyerno. Si Jawlani ay tinuturing ng Estados Unidos na global terrorist na mayroong reward na $10 milyong. Dahil sa pagkontra nito sa pamumuno ni Assad, ay tinanggap ng mga Syrian si Jawlani na magandang alternatibo para kay Assad na nasasangkot sa iba't ibang kontrobersiya.
Ikinatuwa ng ilang bansa ang pagbagsak ng pamumuno ni Syrian President Bashar al-Assad. Sinabi ng European Commission President Ursula von der Leyen na ang pagbagsak ng madugong pamumuno ni Assad ay magbibigay ng oportunidad para sa pagbabago ng Syria. Tutulungan ng Europa ang Syria na maprotektahan ang mga minorities na nasasangkot sa nangyayaring giyera. Umapela naman ang Japan sa magkabilang kampo na itigil na ang agresyon sa naturang bansa upang masimulan na ang paghilom ng mga mamamayang apektado sa naganap na digmaan. 市民を含む多くの犠牲者が発生している状況を深く憂慮するとともに、さらなる人道状況の悪化を強く懸念をしております。今回の動きは状況の改善につながる可能性があるものとして期待をしております。我が国はすべての当事者に対し、暴力の即時停止、国際人道法を含む国際法の遵守、中東地域における緊張緩和に向けた必要な措置を取ることを強く求めます。Naniniwala naman sa United Kingdom Prime Minister Keir Starmer na isang bagong panimula para sa mga mamamayan ng Syria ang pagbagsak ni Assad. Umaasa naman itong magkakaroon ng pangmatagalang pangkapayapaan sa nasabing bansa. I welcome the fact that Assad has gone. The Syrian people had to put up with his brutal regime for far, far too long. We're talking to regional allies. It's very important now that there's a political settlement, a political way forward, and it's very, very important that we emphasise that civilians and minorities must be protected in this process. But very, very pleased that Assad has fallen. Sa panig naman ni US President Joe Biden, tinawag nitong nakamit ng mga Syrians ang katarungan sa pagpapatalsik kay Assad. Tiwala itong mabibigyan na ng hustisya ang mga biktima ng brutal na pagpatay sa pamumuno ni Assad. Tiniyak nito ang tulong ng US na ibibigay sa mga taga-Syria. After 13 years of civil war in Syria, more than half a century of brutal authoritarian rule by Bashar Assad and his father before him, rebel forces have forced Assad to resign his office and flee the country. We're not sure where he is, but there's word that he's in Moscow. At long last, the Assad regime has fallen. We will engage with all Syrian groups, including within the process led by the United Nations, to establish a transition away from the Assad regime toward independent, sovereign, independent, I want to say it again, sovereign Syria, with a new constitution, a new government that serves all Syrians. And this process will be determined by the Syrian people themselves. And the United States will do whatever we can to support them, including through humanitarian relief, to help restore Syria after more than a decade of war and generations of brutality by the Assad family. And finally, we will remain vigilant. Make no mistake, some of the rebel groups that took down Assad have their own grim record of terrorism and human rights abuses. We've taken note of statements by the leaders of these rebel groups in recent days, and they're saying the right things now. But as they take on greater responsibility, we will assess not just their words, but their actions. And we are mindful that there are Americans in Syria, including those who reside there, as well as Austin Tice, who was taken captive more than 12 years ago. We remain committed to returning him to his family. Inalalaya ng mga rebelde si Syrian Prime Minister Mohammed Ghazi Jalali palabas ng opisina patungo sa isang hotel sa Damascus para sa paglipat ng otoridad na mamuno sa bansa. Ito ay matapos na mapasok ng rebelding grupo ang Presidential Palace at napatalsik si Syrian President Bashar al-Assad na tumakas kasama ang kanyang pamilya at humingi ng asylum sa kaalyado nitong Russia. Sa isang video statement ng Syrian PM nitong linggo, sinabi niyang nakahanda siyang ipasakamay ang gobyerno sa sinumang bagong leader na mapayapang transition matapos ideklara ng rebeldeng grupo na nakubkob at nakontrol na nila ang kabisera ng Damascus at napatalsik si President al-Assad. لم أغادره وذلك بسبب انتمائي إلى هذا البلد وعدم معرفتي لأي بلد آخر غيره وطنا. في هذه الساعات التي يشعر فيها الناس بالقلق
والخوف رغم أنهم جميعا حريصون على هذا البلد وعلى مؤسساته ومرافقه. فإنني وحرصا على المرافق العامة للدولة والتي هي ليست ملكا لي وليست ملكا لأي واحد آخر، إنما هي ملك لكل السوريين، فإننا نمد يدنا إلى كل مواطن سوري حريص على مقدرات هذا البلد. Samantala, sa panig naman ng rebeldeng grupo, sinabi nito na patuloy nilang tinatrabaho ang pagkumpleto sa paglilipat ng kapangyarihan sa Syria tungo sa isang transitional governing body na may full executive powers. Una naman nang nagbunyi ang rebeldeng grupo at mamamayan ng Syria matapos ang pagpapatalsik sa pwesto sa rehime ng pamilyang Assad. Sa Damascus at ibang mga syudad, nagbunyi ang mga tao habang iwinawagayway ang kanilang bandila at inaawit ang slogan of freedom bilang pagmarka sa inaasam ng karamihan na panimula ng bagong kabanata sa war-torn country. هذا النصر يا اخواني تاريخ جديد للامه الاسلاميه باكملها. هذا النصر يا اخواني تاريخ جديد للمنطقه. كم تلافينا من مخاطر. ترك سوريا تركها مزرعه للاطماع الايرانيه. نشر فيها الطائفيه. أثار فيها الفساد. كل هذه المعركة يا أخواني التي أقيمت بفضل الله عز وجل هو إنتاج ثوري بحت من شمالها إلى جنوبها ومن شرقها إلى غربها. الحمد لله. هذا مدد من الله عز وجل. Sakaling ipatupad na ng Estados Unidos ang mass deportation ng mga illegal migrants ay umaasa ang Mexico na magkakaroon ng gobyerno nito ng isang kasunduan kasama ang administrasyong Trump. Si Ana Cui para sa detalye. Ayaw ng bansang Mexico na maging tambakan sila ng mga idideport ng Estados Unidos na hindi naman Mexicans. Ayon kay Pangulong Claudia Sheinbaum, umaasa siyang makikipagsundo si US President Donald Trump na kung itutuloy ang mass deportations ay sa kani-kanilang mga bansa ibabalik ang mga migrante at hindi sa Mexico. Evidentemente nosotros pues somos solidarios con todos y con todas, pero nuestra principal función pues es recibir a las y los mexicanos y esperamos tener un acuerdo con la administración Trump en caso de que haya estas deportaciones, pues para que ellos también envíen a sus países de origen a las personas que vienen de otros países. Ani Sheinbaum, sa kasulukuyan ay may usapan ng Mexico at Administrasyong Biden na sino mang idideport ng US ay ibabalik sa kanilang sariling bansa. Hay un acuerdo actual con la administración del presidente Biden, en donde para muchas de las nacionalidades ellos directamente los envían vía aérea a sus países de origen. Nangako si Trump ng malawakang pagsugpo sa mga migranteng ilegal na nasa US. At nagpahayag si Vice President-elect J.D. Vance na magdideport ito ng 1 milyong migrante kada taon. Samantala, nitong mga nakaraang taon, tumatanggap ang Mexico ng mga migranteng mula sa Cuba, Haiti, Nicaragua at Venezuela na dinideport ng US. Dahil sa komplikadong relasyong diplomatiko ng US sa mga bansang ito, ay naging problema ang diretsong pagdideport sa migrants na mamamayan ng nabanggit na mga bansa. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Umabante na ang napili ni President-elect Donald Trump na mamuno sa US Department of Defense. Ito po ay sa kabila ng pag-aalinlangan ng Kongreso sa kakayahan ni Pete Hegseth dahil sa mga aligasyon dito ukol sa personal at profesional niyang buhay. Anjo Milano po para sa report. Mukhang nilalarga ni Pete Hegseth ang kanyang nominasyon bilang hepe ng Defense Department. Subalit dahil sa ilang issue na bumabal sa kandidatong ito ni President-elect Donald Trump, sinabi ng dalawang source na pamilyar sa internal Trump team deliberations, next choice sa pwesto si Florida Governor Ron DeSantis. Ayon naman sa isa pang source, nag-usap na sina Trump at DeSantis tungkol sa Pentagon at sinabing kinokonsidera ito ng gobernador. Samantala, sinabi naman ni Republican Senator ng Tennessee na si Bill Hagerty, may nakalululang suporta si Hegseth at 100% nakaalalay si Trump dito.
He met with Senator Thune just before coming into this large meeting with a number of congressmen at the Republican Study Committee, and he got overwhelming support, applause. Everybody's behind him. Most importantly, he spoke with President Trump again this morning. President Trump is 100% behind him, and I think you're going to see a process that's going to be smooth and operate as it should. Hindi una si Hegseth sa mga napili ni Trump sa gabinete na humarap sa ilang gusot. Noong isang buwan, umatras si dating Congressman Matt Gaetz sa alok ng pagiging Attorney General. Ito ay dahil naman sa alegasyon ng sexual misconduct sa isang 17-year-old na babae at drug use. Ito ay sa kabila ng pagtanggi ni Gaetz sa akusasyon. Binitiwan naman ni Chad Chronister ang pagpili sa kanya ni Trump bilang hepe ng Drug Enforcement Administration. Ito ay matapos siyang kontrahin ng ilang Republicans dahil sa mga aksyon nito noong pasimula ng pandemya nang siya ay Florida Sheriff pa. Angelo Milano para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, bomba sumabog sa isang apartment complex sa The Hague. Mga eskwelahan sa New Delhi sarado dahil sa bomb threat. At Lewis Hamilton at Mercedes-Benz kumarera sa huling pagkakataon. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik pa rin ng mata ng Agila International. Nasaan man kayong parte ng Pilipinas, pupuntahan namin kayo. Lunes, nariyan kami sa Barangay 366, Zone 37, Santa Cruz, Manila. Martes, samahan kami sa Barangay 14, Zone 2, Caloocan City. Miyerkules, sa mga kabalin, sa Barangay Mabical, Florida Blanca, Pampanga ang punta natin. Huwebes, see you mga taga-Barangay Tugatog, Malabon City. Biyernes, live na live tayo sa Barangay Pasolo, Valenzuela City. Makipagtawanan, sayawan at chikahan na. Kasama kaming kabarangay nyo. LTE, Love, Tony Pet and everything. Kabarangay nyo. Stick together sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ang mata ng Agila International sa pagpapatuloy po ng ating mga balita ngayong gabi. 5 bangkay na ang na-recover ng mga emergency services sa naganap na pagsabog sa isang apartment block sa The Hague, the Netherlands. Nasagip naman ang 4 na katao matapos maipit sa malalaking bato ng gumuhong gusali. Sinabi ni Mayor Jan Van Zanen na ikinukonsidera na niya ang worst case scenario at tinapos na ang search and rescue operations sa nasabing lugar. 5 apartment units ang nasira sa pagsabog habang ang mga residente mula sa 40 apartments naman ang inilikas. Patuloy na iniimbestigahan ng kapulisan ang sanhi ng pagsabog. Napaaray sa sakit ang isang lolang naglalakad lamang sa kalsada nang biglang mabundol na isang deer o usa. Ayon sa lokal na ulat, nasa gitna ng fun run ang mga residente ng Watertown sa New York nang nagsipulasan ng isang grupo ng mga usa.
Sa hindi inaasahan ay dumiretso ang isang usa sa grupo ng mga kababaihan doon. Higit sa lola ay nadamay din ang isang kasamahan nito. Isinugod naman ang isa sa mga biktima sa ospital para sa medikal na atensyon. Arestado ang isang lalaki na pasahero ng Volaris Flight 3041 matapos subukang i-hijack ang kanyang sinasakyang eroplano. Ayon sa investigasyon ng Mexican National Guard, ang naturang flight ay patungo sa Tijuana sa Mexico nang sinubukan ng pasaherong i-divert ang flight ng aircraft patungo sa Estados Unidos. Paliwanag ng otoridad na gawa raw ng lalaki ang hijacking attempt dahil sa umano'y banta sa kanya at sa kanyang pamilya. Kagad namang umaksyon ang mga flight attendants para pakalmahin ang lalaki. Ligtas na dumating sa kanilang destinasyon ang 162 pasahero at crew members ng nasabing flight. Pagdating sa paliparan ay kaagad na dinetine ng law enforcement ang nag-amok na lalaki. Nasabat sa Dominican Republic ang 9.5 tonelada ng cocaine sa Caucedo Port, ang pinakamalaking drug haul sa kanilang naitala. Ayon sa pulisya, nakasilid ang mahigit 300 bag ng iligal na droga sa loob ng 2 container na pinuno ng mga saging. Galing sa Guatemala ang naturang shipment na ipapadala sana patungong Belgium. Sinabi ni spokesperson for National Drug Control Directorate Carlos Devers na ang pamamaraan na ito ay hindi na bago sa shipment ng mga droga. Saad pa ni Devers, nagkakahalaga ng $250 million ang nakumpiskang iligal na droga kung saan anya ay isang dagok sa operasyon ng mga drug traffickers. Patuloy naman ang pakikipagtulungan ng Dominican Republic sa Belgium hinggil sa posibleng networks and drug syndicates sa European market. Nagdulot ng takot ang isang viral video na kumakalat sa social media sa Thailand at Malaysia. Ayon sa lokal na ulat, hindi patukoy kung tunay o AI-generated ang naturang video. Subalit, batay sa mga local sources, patay na ang ahas at ang paggalaw umano nito ay dahil sa agos ng tubig baha. Umani naman ng 11.7 million views online ang video kung saan halo-halo ang naging komento ng mga netizens. Sa kasalukuyan kasi, nakararanas ng matinding pagbaha ang southern region ng Thailand dahil sa monsoon season. Ayon sa Ministry of Public Health ng Thailand, nasa 33,000 residente na ang inailikas mula sa 5 bayan sa southern region ng bansa. Naka-alerto naman ngayon ang maraming paaralan sa New Delhi dahil sa bomb threats. At dahil po dito, pinaigting ng mga otoridad ang seguridad sa loob at sa labas ng mga paaralan. Hinahanap na rin nila kung saan itinago ng mga salarina ang mga bomba. This morning, some schools in Delhi got emails about bomb threats in the schools. Immediately, police teams reached the schools and we are ensuring safety and security of schools as well as children. 2 eskwelahan naman ang nakatanggap ng email na nagsasabing maraming bomba ang nakatanim sa loob ng mga gusali at sasabog umano ang mga ito kung hindi babayaran ng email sender ng $30,000. Kaagad na pinauwi ng mga pamunuan ng mga paaralan at ng mga magulang ang mga mag-aaral dahil sa natanggap na email. At sa takot nga ng ilang mga magulang, sila na po mismo ang sumundo sa kanilang mga anak sa eskwelahan. जी हाँ, स्कूल की ओर से मैसेज आया सुबह 8:15 पे कि स्कूल में बॉम्ब है, तो फिर बच्चों को लेने के लिए, अब न्यूज़ फेक है या सही है पता नहीं, बट हम रिस्क नहीं ले सकते, इसलिए स्कूल वालों ने भी बहुत अच्छे से मैनेज किया सब कुछ और अंदर बॉम्ब स्क्वाड है, पुलिस है, सब कुछ चेकिंग चल रही है। अब देखते हैं सच है या झूठ। Agaw pansin ngayon ang pinaplanong bagong Louis Vuitton flagship store sa New York City dahil sa malikhaing pamamaraan ng pagtago ng kanyang construction process.
Makikita rito na bilang bahagi ng kanilang brand ay nagdesisyon ang creative team ng LV na itago ang construction site bilang mga oversized version ng kanilang mga iconic na mga maleta. Ang tanging flagship store ay pinaplano nilang gawing isang buong building na halos doble ang laki kumpara sa dating istruktura nito. Naging matagumpay ang launching ng Simorgh carrier rocket ng Iran patungo sa kalawakan. Ayon po sa State Television ng Tehran, dala ng carrier rocket ang isang military satellite kasama ang Saman-1 transfer module. Habang kinumpirma naman ng Iranian Defense Ministry na nakarating na sa orbit ang mga ito. Ang Simorgh ay isang two-stage liquid-fueled satellite launch vehicle na binuo ng Armed Forces Logistics at ng Defense Ministry ng Iran. At sa kabila ng matagumpay na space mission ng Iran, ay maraming bansa ang nagpahayag ng kanilang pagkabahala dahil potensyal na magamit ito sa ballistic missile development. Sa huling pagkakataon kahapon ay kumarera si F1 veteran racer Lewis Hamilton para sa Mercedes-AMG. Tinuturing si Hamilton bilang most successful driver of all time na may 7 titles at 105 wins sa 26 na taon nilang pagsasama ng Mercedes. Tinitignan rin ang relasyon ni Hamilton at ng Mercedes bilang most successful partnership of all time dahil sa 8 constructors titles nito sa 15 taon kung saan nakikipagpalitan lamang ito sa Red Bull na ngayon lang nagbago dahil sa pagkapanalo ng McLaren. Ang constructors title ay nakareserba sa mga pinakamahuhusay na engineering teams sa kasaysayan ng karera. Nadomina ng Pinay girl group na BINI ang top music videos ng YouTube. Base sa datos ng YouTube, ang music video ng grupong Salamin Salamin ay maituturing na most watched video sa YouTube. Dito po yan sa Pilipinas. Mayroon itong mahigit sa 733 million views, habang ang lyric video para sa parehas na kanta ay nakuha ang ika-8 pwesto na mayroong 23 million views. Ang isang kanta naman ng grupo na Cherry on Top ay nasa ika-2 pwesto na mayroong 43 million views. Ngayong taon, ang listahan ng top music video sa YouTube sa bansa ay kinabibilangan ng mga kanta mula sa local talents. Maliban lamang sa kanta ni Lady Gaga at Bruno Mars na Die With a Smile na nasa pang-6 na pwesto. Naghahanap po ngayon ang veteranang singer na si Dolly Parton nang gaganap bilang siya sa nalalapit niyang Broadway show. Sa inilabas niyang video ay hinikayat niya ang kanyang mga fans, lalo ng mga gumagaya sa kanya na subukang mag-audition. Ang maganda rito ay binibigyan niya ng oportunidad ang lahat mula sa veteranong Broadway actress o simpleng batang nangangarap pasukin ang showbiz katulad niya dati. Nakatakda kasing ilunsad ang Dolly, the original musical, sa mga susunod na buwan. Dagdag pa ng 78 taong gulang na singer, ang nasabing show ay bilang pagdiriwang ng kanyang musika, buhay at mga taong nakasalumuhan niya sa kahabaan ng kanyang karera sa industriya. Ayon naman sa organizers na naghahanap sila ng anumang edad na gaganap bilang si Parton mula sa kanyang pagkabata hanggang sa kasalukuyang edad niya. Mula sa maraming bilang ng mga streamers ay napanalunan ni American YouTuber and online streamer iShowSpeed ang Streamer of the Year Award sa Streamer Awards 2024. Higit pa rito ay hinakot din ni iShowSpeed ang Best IRL Streamer Award at maging ang Best International Streamer Award. At mula rito ay naging emosyonal si iShowSpeed kung saan ay sa kanyang speech ipinahayag niya ang kanyang passion sa streaming. Nag-uwi rin ng 3 awards ang katambal ni iShowSpeed na si Kai Sanat. Nakuha ni Kai ang Best Stream Collab, Best Just Chatting Streamer at Best Marathon Stream.
Susunod, sapatos ni Judy Garland sa Wizard of Oz na ibenta na sa isang auction. Higanting snowman pinagkakaguluhan ngayon sa China. At tapangan ang iba pang mga storya pagdating ni Alma Angeles at ng mata ng Agila World News. Walang BBTO, babalik pa rin ang mata ng Agila International. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ng usapan ng bayan, ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita! 100% talakayan! Lunes hanggang Biyernes! Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga! Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila! At sa NET25 100%! Sa NET25, let's net together. Sa NET25. Be your own health advocate by turning into your own expert. We are your coach. Without any fiction and with lots of facts. Be active in a clever way. In good shape. Can you feel it? Do you like it? Do you want it? So good. I love it. Okay, then buckle up, put the pedal to the metal, and let's ride. Rev. Naibenta po sa halagang $32.5 million ang iconic na sapatos na isinuot ng aktres na si Judy Garland sa pelikulang The Wizard of Oz. Ayon sa Heritage Auctions, ang red sequined shoes ang isa sa 4 na natira para sa pelikula na isinuot ng actress noong 1939. Hindi pa isinasa publiko ng Heritage Auctions ang nagwagi sa nasabing bidding. Nahigitan nito ang 7-year-itch dress ng aktres na si Marilyn Monroe na naibenta naman sa halagang $4.6 million noong 2011. Taong 2005 nang nakawi ng sapatos mula sa Judy Garland Museum sa Grand Rapids, Minnesota. Sa loob ng ilang dekada ay nawala ang nasabing sapatos hanggang mabawi ito ng isang undercover FBI agent na nagkunwari bilang black market enthusiast. Libo-libong katao sa Espanya ang nagtungo sa Harbin, China upang makilahok sa 37th Harbin Sun Island International Snow Sculpture Art Expo. Katawag-tawag pansin ang halos 20 meters na mataas na snowman na sumasalubong sa lahat ng taong pumupunta sa naturang okasyon. Ayon po yan sa mga organizers, ay halos 40 tons na snow ang kinailangan nila para mabuo ang naturang atraksyon. Bukod dito ay may halos 270 na ice and snow art pieces na makikita sa probinsya ng Heilongjiang sa Hilagang China. Dagdag pa rito ay balak ng Harbin na mag-alok ng iba pang winter activities katulad ng snow sliding at skating. Ginawa ito bilang isang warm-up activity para paghandaan ang 9th Asian Winter Games na gaganapin sa Pebrero ng susunod na taon.
Grabe, ang laking ganda. stove. Ang laki. Parang nakaka-overwhelm nga siya. Iniisip ko, kung pupunta ka doon, parang ang optimal distance na i-view mo siya, dapat medyo malayo. Kasi pag malapit, ganun Parang yung view mo. malabundok na siya, malaburol na siya. Diba? Ilang ano yan, taas-taas Tala, niya. puntahan natin, Nina. Diba, bukas na ba? Sa weekend naman. Lagot, hanapin nila. Mamimiss nila tayo dito kung pupunta tayo hindi. dyan. Weekend natin gawin. Oo, tama. Ayan. Tapos dapat Monday back na tayo. Libre naman mangarap. Tama. Pero mabalik tayo dun sa sapatos ni Judy Garland. Grabe naman talaga ang value na nilalagay ng tao sa mga bagay-bagay, no? At alam mo ba, sobrang in pristine condition daw, surprisingly, yung sapatos. Kasi sequin siya. So isipin mo, yung mga nalalagas-lagas. Pero napakaganda pa rin daw hanggang ngayon. Pero imagine, 1939 pa yun, di ba? Amazing. Minsan nga ngayon, pag hindi ka talaga bumili ng dekalidad na sapatos, parang next year, pag itabi mo lang, di ba? nagbabakbak na. Pero ito, sequins. At di ba, grabe yan. More than one decade nawala kasi nga may nagnakaw noong 2005. You know why, Nina? Akala pala nung magnanakaw made of real jewels. Ay, so hindi niya akalain. Costume lang, mga prop type lang naman. Pero tingnan mo yan. naman, naibenta sa auction. So hindi ko nga alam ngayon. Real jewels. Hindi ko nga alam ngayon kung dapat mo bang ipagpasalamat doon sa nagnakaw ng sapatos. Kaya kasi na-preserve. Di ba? Natiling maganda po yung sapatos dahil sa kanya. Nasa safekeeping niya. Ayan. So, congratulations sa nakakuha niya. Grabe, At balita ko, nagdagdag pa siya ng additional millions of dollars. Grabe. Sana all walang magawa sa Parang bagay yata siya sa outfit natin, Nina. Mag-red yun shoes nga tayo. Gawin ba natin yan sa mga susunod na araw? Pwede ba? Why not tomorrow? Diba? Agad-agad na. Agad-agad. Lagyan lang natin ng sequins. Oo. Kailangan para matchy-matchy. Sige, tignan naman natin kung kamachi naman natin itong susunod na babalita. Ayan. At abangan niyo po kami mula Lunes hanggang Biyernes dahil narito kami ni Nina para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa iba pang mga balitang nanggaling rin sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman po tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles for NET25 World News on tonight's top stories. South Korea's President Yoon Suk-yeol is now banned from leaving the country following his failed attempt to impose martial law. A Justice Ministry official confirmed the move today as pressure mounts for Yoon to resign amid a deepening leadership crisis. A volcano in the central Philippines erupted today, sending a massive plume of ash thousands of feet into the sky. Syria's Bashar al-Assad has fled to Moscow with his family after rebels swept into Damascus, ending nearly 6 decades of Assad family rule. As Russia grants asylum, questions loom about the future of Syria and its impact on regional power balance. It's historical to say the least, because for at least 5 decades there was only one party, one color, and one face. And the news starts now. A volcano in the central Philippines erupted today, sending a massive plume of ash thousands of feet into the sky. PHIVOLCS, or the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, has raised the alert level, warning of potential danger. PHIVOLCS said alert level 3 means magmatic eruption has begun that may progress to further explosive eruptions. Authorities are advising residents near Mount Canlaon to evacuate and prepare for further action. The Philippines is located in the Pacific Ring of Fire, a region known for its volcanic activity and earthquakes. South Korea's President Yoon Suk-yeol is now banned from leaving the country following his failed attempt to impose martial law. A Justice Ministry official confirmed the move today as pressure mounts for Yoon to resign amid a deepening leadership crisis.
Now, Yoon has apologized for this incident, saying his political and legal fate is in the hands of his party, the People Power Party. However, he hasn't stepped down, and local media reports that he's now under criminal investigation. Following a botched attempt at imposing martial law on Asia's fourth largest economy. That's after Yoon survived an impeachment motion in Parliament on Saturday, thanks to members of his ruling People Power Party boycotting the vote. Opposition protesters shouted at the lawmakers who walked out on the vote, calling them collaborators. The motion failed to gain the minimum 200 votes to make it count, forcing National Assembly Speaker Woo Won-shik to declare it scrapped. 오늘 국회의 결정을 지켜보고 있습니다. The entire nation is watching the decision being made here at the National Assembly today, Wu said. It's very regrettable that there wasn't even a vote on such a major national issue. Outside Parliament, protesters flooded the streets demanding Yoon be gone. The president shocked the nation late on Tuesday when he gave the military sweeping emergency powers to root out what he called anti-state forces and overcome obstructionist political opponents. Backlash forced him to scrap the order hours later. But the move plunged the country, a key U.S. military ally, into its greatest political crisis in decades. Earlier on Saturday, Yoon apologized to the nation in his first public appearance since rescinding the martial law order. I leave it up to my party to take steps to stabilize the political situation in the future, including the issue of my term in office, he said in the televised address to the nation. While he did not offer to step down, his party's leader Han Dong-hoon later said the party had decided that Yoon would resign in an orderly manner. Han told reporters that until Yoon leaves, he would be, quote, effectively excluded from his duties and the prime minister will consult with the party to manage state affairs. However, Han has a history of clashes with the president, and it was unclear if he was speaking for all party members. There was no immediate word from Yoon on Han's comments. Meanwhile, South Korean stocks took a fresh hit today, reacting to the country's deepening political turmoil. Take a look. South Korean stocks took a fresh hit Monday, reacting to the country's deepening political turmoil. Over the weekend, President Yoon Suk-yeol survived a bid to impeach him over last week's short-lived declaration of martial law. But media reports say he has been named by prosecutors as the subject of a criminal investigation over the incident. And Yoon's own party, which boycotted the impeachment vote, says he will be excluded from his duties and pressed to step down. The country's benchmark Kospi stock index was down over 2% by early afternoon amid the chaos. Blue-chip names were among those to take a hit, with Samsung Electronics and Hyundai Motor both down around 1%. On currency markets, the Korean won traded broadly flat versus the dollar, having endured sharp falls during last week's drama. Over the weekend, Finance Minister Choi Sang-mok said the government was ready to act in the market. 무엇보다도 대외 신인도가 중요합니다. He said maintaining credibility was the priority and vowed to work with the country's central bank to calm any volatility. Even so, tensions remain high, with uncertainty over Yoon's fate and his grip on power. On Monday, the Defence Ministry said he was still Commander-in-Chief and thus head of the armed forces. But multiple military officials and the acting Defence Minister all said they would refuse to obey any new order to impose martial law. Syria's Bashar al-Assad has fled to Moscow with his family after rebels swept into Damascus, ending nearly 6 decades of Assad family rule. As Russia grants asylum, questions loom about the future of Syria and its impact on regional power balance. Gunshots rang out in celebration across Syria's capital on Sunday as rebel forces declared they had seized control of Damascus and thrown out President Bashar al-Assad. That spells an end to the Assad family's iron-fisted rule and comes after more than 13 years of civil war in a seismic moment for the Middle East. After mounting a sudden advance a week ago, the rebels on Sunday announced on state TV that they had toppled the president, calling him a tyrant. The Syrian rebel coalition said in a statement it was working to complete the transfer of power to a transitional governing body with full executive powers.
It added that, quote, "The Great Syrian Revolution has moved from the stage of struggle to overthrow the Assad regime to the struggle to build a Syria together that befits the sacrifices of its people." It's historical to say the least, because for at least 5 decades there was only one party, one color, and one face. For Syria, people were not allowed to speak their mind, were not allowed to discuss anything that has to do with even their sort of daily needs when it comes to the services provided to them, comes to corruption, comes to violations committed against them. Assad, who had crushed all forms of dissent, flew out of Damascus for an unknown destination earlier on Sunday, according to army sources. Russia's foreign ministry later said in a statement Assad had left the country after giving orders for a peaceful handover of power. Different reports that indicate that there has been some sort of contact between at least the main coalition of armed groups led by Hayat Tahrir al-Sham that started the offensive and led to the collapse of the regime, and the current government of regime inside Damascus. And there are even reports that there were sort of the instructions to armed groups inside Damascus and fighters to drop their weapons and not fight back, which maybe explains why Damascus fell quite quickly despite the presence of a big number of loyalists. As people celebrated the government's collapse in cities such as Aleppo, Syrian Prime Minister Mohammed Ghazi al-Jalali said he had been in contact with rebel commander Abu Mohammed al-Golani to discuss managing the transitional period. That marks a notable development in efforts to shape Syria's political future. The Prime Minister also called for free elections so Syrians can choose the leaders they want. But that would require a smooth transition in a country with complex competing interests, from Islamists to groups linked to the United States, Russia and Turkey. It's very dynamic. It's extremely dynamic. It has been very dynamic in the last few days, and the kind of flight of Assad and the declaration of the breakdown of the old regime, has happened really within hours. I think what is decisive is to look at two things. First, will it be possible between HTS and other rebels on the one hand and old regime forces, mostly the Prime Minister of Assad, to find some kind of way for a smooth, violent-free, relatively peaceful transition of power? Assad's ouster is a major blow to the influence of Russia and Iran in the region. They were key allies who propped him up in the long-running conflict's critical moments. The pace of events has stunned Arab capitals and raised fears of a new wave of regional instability. It marks a turning point for Syria, shattered by years of war that has killed hundreds of thousands of people. It has also forced millions abroad as refugees, many of them seen cheering on Sunday on the streets of their adopted homes from Lebanon to Germany. Western governments have long shunned the Assad-led state, but now they have to decide how to deal with a new administration that looks set to be influenced by a group globally labeled as terrorists. Led by the commander Golani, Hayat Tahrir al-Sham, or HTS, is Syria's strongest rebel group. It used to be an al-Qaeda affiliate, and some Syrians are worried that it will impose draconian Islamist rule. After 13 years of civil war in Syria, more than half a century of brutal authoritarian rule by Bashar Assad and his father before him, rebel forces have forced Assad to resign his office and flee the country. We're not sure where he is, but there's word that he's in Moscow. At long last, the Assad regime has fallen. As we all turn to the question of what comes next, the United States will work with our partners and the stakeholders in Syria to help them seize an opportunity to manage the risks. Meanwhile, the Department of Foreign Affairs is urging Filipinos in Syria to stay cautious as rebels take control of Damascus, marking the end of President Assad's regime.
We are deeply concerned about the safety of our fellow Filipinos in Syria and advise them to take all necessary precautions and stay in touch with the Philippine Embassy in Damascus, the DFA said in a statement on Sunday. The DFA is closely monitoring the situation in Syria, where around 703 Filipinos currently reside. It also called on parties involved to show restraint and avoid further violence to prevent more civilian casualties. DFA spokesperson Maria Teresita Daza earlier confirmed that Alert Level 4, or mandatory repatriation, remains in place for Filipinos in Syria. Meanwhile, in other news tonight, a mysterious illness has killed nearly 80 people in the Democratic Republic of Congo. Health officials in Hong Kong are now on high alert, stepping up screenings at the airport for travelers arriving from African transit hubs. The illness, which has infected hundreds, causes symptoms like fever, headache, and breathing difficulties. While there are no direct flights between Congo, Russia has signaled a willingness to discuss the Ukraine conflict after U.S. President-elect Donald Trump called for an immediate ceasefire and negotiations. Trump also described Russia as being in a weakened position due to the ongoing war in Ukraine and its struggling economy. Trump made these statements after his first in-person meeting with Ukrainian President Volodymyr Zelensky in Paris following his November election win. During their talks, Trump reiterated his commitment to pursuing a negotiated resolution to the conflict. The meeting was part of a three-way discussion facilitated by French President Emmanuel Macron at the Élysée Palace. Zelensky stressed the importance of achieving a lasting peace that would prevent Russia. Розкажіть нам, як пройшла зустріч. Передусім, я хочу подякувати президенту Еммануелю Макрону за те, що він організував нашу зустріч, важлива зустріч Еммануеля, моя і президента Трампа. Дуже хороша зустріч. Важливо, що вона конструктивна і атмосфера важлива, що ми розмовляємо, ми говоримо про Україну, говорили а вже ж тільки про Україну і про українців, і про те, як підтримати, і які сильні українці, які вистояли всю цю навалу російської агресії, і те, що ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий. Ми внимательно ознакомились с заявлением избранного президента США Дональда Трампа, которое он сделал после встречи в Париже с Макроном и Зеленским. Президент Путин неоднократно говорил о том, что Россия открыта для переговоров по Украине и приветствует мирные инициативы, исходящие в первую очередь от стран глобального юга, наших партнеров по БРИКС, Китая, Индии, Бразилии, ЮАР, а также работающих на гуманитарном треке Объединенных Арабских Эмиратов, Катара и Саудовской Аравии. 5 years later, and you were at that time present for the first time, and I remember the solidarity and your immediate reaction. So, welcome back again. Well, thank you very much. We are much. very happy to have you here. Thank you very much. A good time together, and we had a lot of success, really great success working together on defense and offense too. And it certainly seems like the world is going a little crazy right now. Yeah. And we'll be talking about that. Thank you very much for being here. Merci beaucoup. Meanwhile, the Biden administration announced a new security aid package for Ukraine, while Trump is reportedly considering plans to scale back U.S. assistance to the country. And the news continues here on NET25. We'll be right back. Stay tuned. Ang mga programa ng NET25 muling humakot ng Anak TV Seal Awards. Congratulations! ASPN, ano sa palagay nyo? Art Academy, Goodwill, Ito ang Tahanan, Letters and Music, Love, Tony Pet, and Everything. Lutong Dasa goes to Cebu. Magandang araw. Mata ng Agila Primetime. Mata ng Agila sa tanghali. Mata ng Agila Weekend. At Responde.
mata ng mamamayan. Patunay lang ito na ang ating mga programa ay child-friendly at safe to watch by the whole family. Maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng Anak TV Seal Awards. Kaya tara na, let's net together sa NET25, the Philippines' #1 family channel. It is a signal to the world that we are open for business. Open for Business with Cesar Vallejos, every Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Australian authorities have escalated their investigation into a fire that damaged a Melbourne synagogue, now classifying it as a potential terrorist attack. The incident, which occurred early Friday, injured one person and caused significant damage. We will now transition the investigation under the umbrella of the Joint Counter-Terrorism Team, which is a joint team ran by the Australian Federal Police and Victoria Police with expertise in these investigations, and we will continue that investigation. In terms of the reassurance patrols and for the community, the Jewish community, we have ensured that we have increased police in the areas, increased visibility, and making sure we're out and about at synagogues, at other places of worship, at places of significance to the Jewish community. And the investigation will now take its course and will follow where the evidence takes us. What we do know, a witness who was attending morning prayers has entered the synagogue and upon entering has seen two individuals wearing masks, for want of a better description. They appear to be spreading an accelerant of some type inside the premises. This individual has left. Police were subsequently called to the premises, where the premises has been engulfed and has suffered extensive damage. I'm here in the capacity as the officer in charge of the Arson Explosive Squad to give that reassurance to the community that we will do everything we can to bring these individuals before the courts. 3 suspects are being sought in connection with the attack. While initially downplaying the incident, authorities have since recognized its potential as a terrorist act, citing the severity of the damage and the targeted nature of this attack. Australia has seen a rise in anti-Semitic incidents since Israel retaliated against an attack by militant Palestinian group Hamas on October 7, 2023, with an assault on Gaza that has left tens of thousands of people dead. Panic swept across Delhi on Monday morning after 40 schools received bomb threats via email, sparking immediate evacuations and a massive emergency response. Worried parents rushed to schools, desperately seeking reassurance about their children's safety. This morning, some schools in Delhi got emails about bomb threats in the schools. Immediately, police teams reached the schools and we are ensuring safety and security of schools as well as children. जी हाँ, स्कूल की ओर से मैसेज आया सुबह 8:15 पे कि स्कूल में बॉम्ब है, तो फिर बच्चों को लेने के लिए, अब न्यूज़ फेक है या सही है पता नहीं, बट हम रिस्क नहीं ले सकते, इसलिए स्कूल वालों ने भी बहुत अच्छे से मैनेज किया सब कुछ, और अंदर बॉम्ब स्क्वाड है, पुलिस है, सब कुछ चेकिंग चल रही है, अब देखते हैं सच है या झूठ. Chaotic scenes unfolded as anxious parents led their children away while school staff worked to calmly gather students in safe locations until help arrived. Bomb squads, police and fire teams scoured the premises and later confirmed no dangerous items were found. Authorities say the email sent Sunday night at 11:38 from scottylanza@gmail.com prompted this widespread panic. Investigations into the source of the threat are now underway. Meanwhile, the United States marked the 83rd anniversary of the surprise attack on Pearl Harbor on Saturday. The attack on December 7, 1941 by the Japanese military plunged the U.S. into World War II. Veterans and families gathered at the Pearl Harbor Memorial to honor the fallen and survivors. The attack killed over 2,000 Americans and marked a turning point
in world history. President Franklin D. Roosevelt famously called the attack a date which will live in infamy. The U.S. would eventually defeat Japan, leading to the end of World War II. It is my honor to be with you here today to thank you for your service to this fine nation. Make no mistake about it. We will always be grateful for your example, grateful for your service, and most importantly, grateful for your sacrifices. 83 years ago today, on a beautiful morning, just like this one, Pearl Harbor was assaulted and the world changed. Today we have veterans among us who witnessed it with their own eyes, whose memories are seared with the chaos and violence and the devastation of that day. Taiwan's Coast Guard reported today that 7 Chinese Coast Guard ships have been engaging in what they describe as gray zone harassment since earlier in the day. Videos and photos shared by Taiwan's Coast Guard showed Chinese vessels identified as 2901 and 1301 being closely monitored by Taiwanese security personnel. According to a Taiwanese security source, China currently has nearly 90 Navy and Coast Guard ships operating near Taiwan, the southern Japanese islands in the East Coast, and the South China Sea. Meanwhile, Taiwan's military has stepped up its defenses. An emergency response center has been activated and the alert level has been raised. Officials also noted that China has designated 7 airspace zones and dispatched fleets of naval and Coast Guard vessels around the island. 首先我要告诉你的是，台湾没有什么国防部，台湾是中国领土不可分割的一部分，台湾问题是中国内政，中方将坚定维护国家主权和领土完整。 Meanwhile, U.S. Defense Secretary Lloyd Austin spoke to U.S. sailors in Japan, warning about China's growing intentions and capabilities to alter the rules-based international order. Austin also reaffirmed his commitment to support Taiwan, stating that the U.S. will help ensure Taiwan has the necessary capabilities to defend itself. And I described it as our pacing challenge because the PRC is the only country in the world that has the intent and increasingly the capability to change the rules-based international order. And so, you know, we want to see this region, this area remain open to freedom of navigation and the ability to fly the skies and international airways whenever we want to. We want to see that remain. Well, we've said all along that in accordance with the Taiwan Relations Act and our commitment is that we will continue to help Taiwan obtain the ability or the capability that it needs to be able to defend itself, and that's been our work throughout. We don't want to see any kind of unilateral change to the status quo in the Taiwan Strait. We've been very clear about that as well. Austin arrived in Japan on Sunday night after canceling his planned visit to South Korea due to President Yoon Suk Yeol's failed attempt to impose martial law. Three stunning natural wonders in the Philippines have earned a prestigious spot on the ASEAN Heritage Parks list. The Apo Reef, Turtle Islands, and Balin Sasayao Twin Lakes have been recognized for their exceptional biodiversity and ecological significance. The Apo Reef, a marine biodiversity hotspot, is home to a vast array of marine life, including endangered sea turtles and sharks. The Turtle Islands, a critical nesting site for sea turtles, are vital for their survival. The Balin Sasayao Twin Lakes is a haven for rare and endangered species, including the Philippine tube-nosed fruit bat and the Visayan warty pig.
The recognition highlights the Philippines' commitment to conservation and sustainable development. And with that, we end tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you all for joining us. Good night.